Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng Chicken Mechado! Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Chicken. Nahiwa ko na ito into serving pieces. Patatas. Tomato sauce. Bell pepper, pero optional lang ito ha. Lemon. Soy sauce. Pinatuyong dahon ng laurel. Ground black pepper. Asin. At ng Knorr chicken cube. Bukod sa mga sangkap na to, gagamit tayo ng sibuyas, bawang, tubig, asukal, at ng cooking oil. Kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin to. Iprito muna natin itong patatas. Magpapainit lang ako ng mantika. At habang umiinit yung mantika, hihiwain ko lang itong patatas. Itong patatas na gamit ko ay may balat pa. Huwag kayong mag-alala, nalinisan ko na yung mabuti. Feel free na balatan yung patatas kung gusto nyo. Piniprito ko lang yung isang side hanggang sa mag-umpisa na itong mag-brown. At binabaliktad ko lang, ginagawa ko yung same step dun din sa kabilang side. At dahil nga medyo marami yung patatas, para naman maging okay yung resulta, niluluto natin ito by batch. Once na maprito na yung patatas, nilalagay ko lang ito sa plato na may paper towel at siniset aside ko lang muna. Gamitin pa natin itong natirang mantika ha, mag-isa na tayo. Una kong ginigisa yung sibuyas. Pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. At isunod na natin yung bawang. Gaya ng dati, igisa lang natin ito hanggang malambot na yung sibuyas. At yung manok naman ang ilagay natin. Niluluto ko lang yung isang bahagi ng manok na mga 1 hanggang 1.5 minuto. Tapos balik na rin lang natin yan. At syempre ganoon din sa kabilang side. Maglalagay din ako dito muna ng toyo. Haluin lang natin to ha. At itutuloy ko lang ang pag-isa ng mga 2 minuto pa. Ito na yung tomato sauce. At magdadagdag din ako ng tubig. Dito ko nalalagay yung tubig sa pinaglagyan natin ng sauce para masimot naman ito. Para walang masayang. Takpan lang muna natin yung lutuan. Pabayaan lang natin kumulo yung mixture. Ilalagay ko na yung pinatuyong dahon ng laurel. Pwede rin kayong gumamit ng sariwang dahon ng laurel dito ha. At syempre, ng Knorr chicken cube. Para naman maging buong-buo yung lasa ng manok dito sa ating chicken mechado. Papalambutin ko lang muna yung manok, kaya pagkatakip ko dito sa lutuan, ire-reduce ko lang muna yung init sa pinakamababa para dahan-dahan lang yung pagluto. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng mga 40 minutes. At huwag nating kalimutan na baliktarin yung chicken sa kalagitnaan ng pagluluto ha. Ngayon naman ay maglalagay lang ako ng lemon zest. Ito yung gusto ko sa mechado, may konting asim. Imbis na pigain natin yung lemon na katas, yung balat ng lemon ang gagamitin natin. Meron ako ditong zester. Pwede rin kayong gumamit dito ng cheese grater ha, kung wala kayong zester na available. At maglalagay din tayo ng bell pepper, which is an optional ingredient. Pwede naman tayong mag-mechado ng walang bell pepper eh. Para sa akin, may extra bell pepper ako. Magbibigay ito ng kulay at ng extra flavor. Why not, di ba? Tatakpan ko lang muna itong lutuan. At itutuloy ko lang ang pagluto ng 3 minuto. Maglalagay lang ako ng asukal para maging balanse yung lasa. At syempre, eto na. Baka makalimutan natin yung patatas na naprito na natin kanina, ilagay na natin yan. O nga pala guys, no, yung patatas pwede nyo namang hindi iprito. Mas gusto ko lang yung nagiging outcome kapag piniprito yan. Hahaluin ko lang at timplahan na natin ito. Maglalagay ako ng ground black pepper at ng asin. Yan, okay na to. Ganyan lang kadaling magluto ng chicken mechado. Ililipat ko na to sa serving plate at
iserve na natin kasama ang bagong lutong kanin. Ito na ang ating chicken mechado. Tara na, kain na tayo!